Inahanda mo lang ang mga ingredients ng aming gagawin sinangag. Meron na kami itong garlic, onion, and ginger. Ayun, sa baso lang. Baso. Mahabang gayatan ko ito.
Vicky. Bawal mamili. Oo, bawal mabili kasi Ano yung kinilo kulay yan. na nakuha mo? Pero pwede. Bayad talaga pagbulang. Hindi nga yung pagkain. Dapat usad mo kaldero. Kasi kaya? Eh, hindi. Kasi ba? Kasi yan. Kasi yan. Sure ko ah. Oo. Isa di taas. Ang Baka taas. mag-usap na subo ah. Ay, hindi na siguro pwede. Oo. Ano yung gari kwento? Magtataba na. Mataba dahil pandak yung kakain. Wala na. Paano ko? Hindi na nga. Isa-isang kalarong maliit. Ilan ba yung ano na yan, manghang? 7? Yung manghang. Uber na dapat na ngayon, di ba? Hmm. Oo. 3. Ha? Ano sabi niya? Ewan ko sa kanya. 5. 6. 7. Wala pa ba? 8. 9. 8 nga. Ah, Kasi 8. ano to? Ay, hindi kasama yan? Props. May laman